At yan ang internet connection natin is 4G mobile data token text ang ating SIM. Ito ang ating settings. Okay, HD mode naka-on, high frame rate mode naka-on, ang graphics natin nasa high, naka-on ang outline at shadow. So titingnan natin kung sa ganitong settings ay playable ba ang ML dito sa Infinix Hot 10K gamit ang Omlet arcade. So kung makaka-experience tayo ng mga frame drops, bababaan natin yung settings niya. I see lots of prey. Off ko yung outline mamaya kung nagpe-frame drop siya. Pero na-game test ko na to sa kahapon eh. Nag-game test ko na kahapon to. Okay naman siya. Pero syempre gumagamit kayo tayo ng Omlet arcade na medyo maliit lang ang RAM nito. Nasa 2 gig lang. Ay titignan natin. So off ko yung outline. Hirap pa nga yung tao. Enemy has been slain. Galing mag Johnson. No mana. Retreat. So, reminder lang, ang lag ay sa internet connection niya. And kahapon nung nag-game ko sa ganito. Diyan ka na, hindi ako Wait lang. You will also be cursed. Ito na, ito na. Yung karami yung atlas. Nako po, yan ay Mia. Takot kayo, lambot. Ano ka sa kay boy? Ilang capacity niya? Kaya? Lalaba lang. So, pupus yung amin ko rin yung wifi. Nagalag ako. Network setting. Ayan, network boost. Your team destroyed a turret. Ginamit ko na yung Wi-Fi tsaka 4G. Lang. On natin yung Wi-Fi. Patay na clash yung doon. Attack the turtle.
Pero nung nag-game kasi naman ako, Not hindi alone ganun. in this fight. Yan. Hindi na sasakay. Oh. You will also. Mega kill! What's up, AJ? Hello. Ano? Shut down! It's not Yan my na si only Atlas. weapon. Nalag ako? Our turret Our turret has been destroyed. Eh, pulang. Enemy has been slain. Uy. Enemy has Uy, what's yan? Sana. You will also be. Mataas ang ating lagginess. Wait lang, uwi lang ako ah. Your team. Ko na lang. An ally has been slain. Request backup. Nahihirapan siya. Cursed. Kapag sa solid kanina. Ano, oy, nasaan ka na? Oy, ito si Chu. Your team Baka. destroyed a turret. Ito, oo. Request backup. Our turret has been destroyed. Ally has been slain. Sana si Chu yung dito. Ayan, magmamukay siya nung nag-network boost tayo. Uy! Uy! Tapos na? So sige, isa pa. Bitin ako. Victory! So yun na yung imo-montage natin. Uy! Adept. Silver. Ayan o. The frame rate in your last fight was lower than 30. Ayan, nagpe-frame drop tayo kanina tapos naglalag. Pero nung nag-game test ako dito sa Infinix Hot 10K, hindi tayo gumagamit ng Omlet Arcade. Okay naman siya. Hindi ako nakaka-experience ng lag nun. Pero pag sa Omlet Arcade naman, pag magla-livestream kayo, ayun, mas magandang naka-on yung network boost. Kung may wifi kayo, mas maganda rin. Yun, naka-on yung wifi at yung mobile data nyo para ma-push yung network.